dito kami ngayon sa Gabua. Gabua. Kapitbahay ng Balboa. Kapitbahay sa Balboa. Dito kami ngayon sa Gambua. Ang kapitbahay is Balboa.
kaming mag-practice. And napakasaya po namin mga ka-idol. And maraming salamat po ulit at pinayagan po nyo kami na makapractice dito. And yun nga, siguro kaming lahat. Maraming salamat po. Ano experience mo dito, Jay? Masayang masaya. Ha? Sulit ba? Laking achievement. Ikaw, Dol? Ha? Laking achievement. Ano masabi mo dito? Hindi parang result lang. Bunga yung pa namin. Grabe mo pa rin kamot dire. Kulang pa talaga sa skills. Kulang pa. Maganda to for kuan mga beginners, newbie. Dagdagan yung skills natin Sa amin. dito. Ikaw, di na nakatakbo yung tuner namin kasi pagod na po ang tuner. Ikaw, boy, ano sabi mo? Parang relax na masyado. Ikaw, na-distract siya ka kanina. Ano? Salamat kay Lord kasi safe ako. Okay ka lang? Ikaw, boss, amo, manager, team leader. Kanina interview. Boss! Ay, jamming ka! So, yun nga mga ka-idol. Maraming salamat po sa panunood. And kita-kita po tayo next Sunday. Sana makapractice po ulit. And ito yung pagkatapos ng practice, ito lang yung kainin. Preska tuna. Tapos maraming kanin. Tapos preska. So, ayan. Tapos na tumakbo si Ali. So, ngayon mga ka-idol, magliligpit na kami kasi uwi na. Alas 5 na ng hapon. So ayun na nga, namin ma-describe yung saya. Hindi namin ma-describe yung saya namin. Napakasaya namin mga ka-idol. So ayun, maraming salamat po. And yun lang po mga ka-idol, dito ko natatapusin yung aking video. And yun, maraming salamat po sa panunood. And don't forget to like this video. And don't forget po to subscribe my YouTube channel. And yun po, maraming salamat po. And peace. Ya award. Bade, salamat kayo, Dol. Ay, dapat na isa, Dol. Bro, Dol, oh. Salamat, Dol, ah. Yun. Dol, salamat, Dol. Paalam. Bye. Thanks po. Bye-bye. Shout out DPT. Bye-bye. Ah, dala. Bye. Shout out DPT Kuya Deo.